Good morning guys. Ayan, di pa pantay yung kilay ko. Teka lang, nagkikilay pa lang ako. Ayun, change of plan. Di ba sabi ko kahapon is mag-ano muna ako. Magpapa-RF ako. Last day sale sa Furniture Source Philippines. Kailangan ko ng tawag dito? Shoe cabinet para doon sa ibaba. Doon sa may pintuan, pagkapasok ng main door, shoe cabinet na diretso na siyang console table. So, mas okay yun kaysa shoe cabinet lang tapos di mo magagamit yung diba? Yung ibabaw. So, parang console table lang yun. Tapos, may lagay ng mga sapatos. So, hopefully, may maabutan pa tayo, guys. Sa San Juan lang naman yun. Ayan. Bumawa na si Froggy. Labas niya ng sasakyan. Tapos siya na magdadrive ngayon, diba? Kinausap ko na siya, don't worry. Ano ba? Ilang ba yun? 2 weeks mahigit? Kami hindi nag-usap. O para alam niya na kaya ko kahit wala siya. Char. Ayan. Tapos diretso kami ng bazaar na. Ayan, pantay na ba? Ayan, pantay na. Ano yung gamit ko? Girl Boss Brows on Flick na dark brown ata to. Kaya kasi medyo light yung hair ko, kaya kailangan dark yung kilay. So, wait lang, ita-darken ko lang konti. Okay na yata, no? Okay, tinatanong ko. Tapos, uploaded na rin guys yung vlog kahapon. Sinipag akong mag-edit pagdating ko. Yung kasama si Mami V. Yun. Every 2 days pala akong nag-upload ngayon. Napansin ko kasi konti lang naman yung vlog ko ngayon sa isang araw. Tapos, kinabukasan, dinudugtog ko na lang siya. Kaya, ayun. Okay na ba? Okay naman na. So, ayun lang guys. We'll see you later. Nahabol ko lang yung sale. Kasi for sure, madaming tao yan. Parang din yan eh. Ano ba yun? Sa show, pag nagsisale, ang dami-daming tao. Pero first time ko ngayon pupunta doon sa Furniture Source Philippines. Ayan, Philippines talaga. Tapos magpa-powder lang tayo. Johnson's. Wala yung ko eh. Nasa bazaar na iwan ko. Iwas kintab lang sa face natin. And that's it. Let's go. Bagong dating din pala to guys. Binili ko sa online. Ayan, cucumber melon. Sobrang bango. Fresh na yung amoy. Tara na. San Juan na kami guys. Ayan, malapit na. Naka-waste lang ako. Sana may mabutan pa. Konting-konti na lang sa sayad na si Tonto, no? Ang baba ng clearance. Ayan. Sa loob pala ng mall, akala ko may sariling yung Furniture Source. May sariling building. So, nasa loob pala siya ng mall, guys. Dito sa Santolan Town Plaza. San Juan. Bakit ulay? Ito pala. Ayan. Furniture Source. Tara. Ayan. Santolan Town Plaza. Nakinig pala yun. Yung San Juan. Ayan. Nakita ko na guys. Ayun. Mukhang pang syala tong mga dito Itong mall na to. Ayun to. Ba't ang liit? Liit lang pala. Yan, may hanapin lang akong shoe cabinet. Magkano to? 19. Isang peraso lang. Asan? Kamanumigi. Ayan, yung lagayan ng sapatos, tsinelas. Yan, kasi maano lang. Dito na.
Ayan. Dami-dami tao doon sa ano. 13K. Pwede, kasi ito 9K na to eh. Pero ang ganda nito. Hindi ito kasi sakto lang kako. Ito malalagyan pa ng ano, ng kung anik-anik. Showroom lang pala siya guys. So pag nag-purchase ka ngayon, 3 to 5 days mo pa bago makuha. Tapos ang mahal pa. So best pa rin sa sa Mandawi Home Furniture kasi pag in-stock siya, may uwi mo na siya agad. So pagka tayo sa Mandawi na lang, best pa rin sa Mandawi kasi mura. Tapos kapag may card ka, may 30%, 25 to 30% ka agad na discount. So, ay, cannot be. Masyado akong namamahalan doon sa even yung tagita, yung rectangle na mirror, mapatak na 9,000 na agad. Papagawa na lang kami. Diba? So, uwi na tayo. I mean, punta tayo sa Mandawi naman. Ang mahal pa ng parking. 50 agad yun. Wala nga kaming 10 minutes. Kaloka. Ay, wala din kasing wala din ikot-ikutan kasi sobrang liit niya lang talaga. Mga display lang. Unlike dun nga, sa Mandawi, may kita mo doon, mananawa ka. Isang buong araw mo kulang sa Mandawi eh. Magde-decide ka, mag-check ka ng mga dyan, yung mga lang dyan, mga mayaman lang dyan na nagmamadaling bumili. Ako marami akong time para pumili. Kaya teka lang din. Mag-waste lang ako. Dito tayo sa guys, Mandawi. So ito yung nakita ko. Yan. Mga lang, siguro mga tatlo. Tatlo. Sakto siguro sa wall doon sa 4.7 lang tapos maliles pa siya ng 15%, diba? Bongga. Mas mura dito. Ayan. Ano itong local? 20% off. Kasi ito, imported kaya 15% off lang. So, yeah. Tapos may drawer pa, lagayan ng mga, tawag doon, kahit yung mga ID ng mga bata, dito na lang, yan. Tapos mga susi. Tapos dito pwedeng lagyan ng mga picture, diba? So, yes, nagpatingin ako. Kumuha ako ng 3 kung available. So, pag 3 hanggang dito siya. Okay lang. Bahala na. Possible siya magkakaroon siya. Bad news. Estimate natin. Wala na daw. Mga 3 months po. Ay, ang tagal. Imported pa kasi yan mo. Kaya nga eh. Sayang. Ito na sana kukunin ko yun. Sold na rin pati ito last piece. Klase kasi nga naubos agad. Kaya nga eh. Wala na pala. Sige, pag meron na lang. Thank you. Balik na lang kuya, no? Thank you. Kainis, hindi rin available. So, 3 months pa daw guys. Pagkakaroon kasi imported product nga yun. Ayun, patungan na tayo dito sa taas pa. Para sa mga outdoor furniture. Lahanap ako. Mura naman ito. 4,800 lang. Ang laki-laki na. Kung nabili ko sa SM na kay Chris, 2,000 ata yun. Ang fairness palit ko kaya ito kay ito ang ganda 4,800 lang. Palitan kaya natin yung table ni baby. Kasi yun, di ba lumulundo yun? No? Kaya nga eh. Ito. Sige, kuha tayo nito. Mabilis lang. Mga tornilyo lang. Ayan. Sige, 1. Class. See? Tingnan niya daw yun eh. Pang garden. Ngek. Pag yan nasira mo, sold na yan. Up, down. Up, down. Up, pag ganun. Tama. Oh. Yan. Ay, galing
Ay, galing. Char. Yan naman tayo. Inuman na naman ng ano. Kaso, Ano? Oh, yun nga eh. kailangan meron mesa na may butas. Butas. Wala naman. Ito kaya. Caribbean hanging. Mura talaga dito sa online. Nakita ko to ano. 16. Sale pa yun ah. Ito regular price ano. Kaso yun nga lang. Tatanggalan na. Kuya, merong ibang kulay nito? Ito lang din. Uy. Ganda sana red. Gusto ko red. Ito naman. Uy. May ikot-ikot pala siya. Kaso gusto ko red yung ganito eh. Uwi na kami guys. Ayun, sayang. Hindi available yung yung bibilin dapat namin. Pero nakabili ako ng ano, yung table nga. Papalitan ko na naman yung table ni Chris. Yun. Tapos, yung sofa, na ipaalam ko na sa ano ko na pipick upin sa Tuesday para diretso ano na kami. Diretso biyahe na. 10 AM. Ayun. Kasi pang 8 days niya sa Tuesday. Kasi 7 days lang daw pwede yun. Tapos, succeeding days, ano na, 3% na nung total amount nung ano, items na binili mo. Parang storage fee nila. So, sabi ko, ano na lang, Tuesday na lang. Kasi bukas is magpupull out kami sa bazaar. Kasi kailangan pa si Tonyo. Kasi pag ano, pag hapon umuulan eh. Kaya, ayun, Tuesday tayo babalik doon. Diretso, uwi na tayong probinsya. Diretso kami umuwi guys. Para titingin sa ano sa dep store, sa furniture kung mayroon doon. Yan. Pag wala, hindi wala talaga. Hintayin natin susunod na ano, restock ng Mandawi. Ginutom lang ako guys. Ayun. Ito kami sa Xiaolong Bottle. Sa Lukang or Lugang. Pero Lukang daw talaga pronunciation na. Ayan, favorite Xiaolong Bao. Kain tayo. Tapos, ano, mamaya paglabas. Ang clumsy. Gutom na kasi. Ayun, favorite drink ko din dito yung ano, cranberry mango. So, ayun guys. Omelette. Oyster omelette. Tapos, rice lang. Let's go. Ipaparay yata ako ngayon. Charot. Pero pitigilan natin guys. Stir-fried stir-fried nga eh. Shrimp with garlic. Yan. Peas. Tapos meron pa kaming clam. Yung ano, custard clam. Anyway, kaya na tayo guys. Super gutom na talaga ako. Ayan, last na to guys. Clam chowder. Ramen curry. Custard. Clam custard. Ano ba to? Itlog ba yun? Steam custard. Steam clam custard. So, yun. Best seller daw nila. Parang tofu lang ata to. Dado may order nila. Bahay na kami guys. Ayun, din ako tumuloy sa pa-RF kasi nakapila pa. 7 PM pa daw yung next, yung available na maggagawa. Eh, ayokong tumambay no sa mukha. Matagal. Kasi alas 5 ako pumunta ng skin station. Ayun, alas 7 daw available pa. So, 2 hours na tambay. Ayun, sabi ko bukas na lang siguro. Agahan ko na lang. Yun, kasi pull out na rin tomorrow sa ano. Or iniisip ko sa ano na nga lang. Kasi hindi. Kasi pupunta ako doon para mag-pull out pala gabi na rin. Yun. So, ayun, baka sa MOA pa nga rin guys. Agahan ko na lang. Anyway, ayun lang guys for today's vlog. Wala naman ang magaganap pa. Yun, tinipat na lang namin yung tira. Tapos, nagluto si auntie. Tingnan natin mamaya. Pag sinipag pa ako mag-vlog. Ayun, tingnan natin kung ano niluto ni auntie. Maggie Choy? Ha? Ikaw sanay ka na porket pinatulog kita ng ilang gabi
Baba. Lagay mo siya dun sa higaan niya. Ayan, nililuto ni auntie. Chicken afritada. Yan. Perfect to guys sa ano. If may mga... excuse me. Ano ba yun? Yung mga green salads. Pwede nyo nang papakin yan. So, wag na kayo mag-rice. Tignan nyo. Wala pang bawas. Ayan, wala nang salin-salin guys. Ito yung tirang ano. Oyster. Ito yung shrimp. Tapos ayun, nagbukas ako ng favorite ko din to sa ano yung ngayon. Favorite ko na siya ngayon na sinasabay sa ano. Sa pag kumakain ako. Sarap. Seaweed. Tapos tinikman ko to yung radish na kimchi. Ang sarap kasong anghang. Perfect din sa mga pang ano dito. Pang partner. Kuha ka na upuan. Hindi ka ba upo? Kain tayo ha. So ayun yung arm ko guys. Diba? Medyo lumiit na kasi nga nagpapaturo ako pero ayun nga sinasabayan ko siya ng low carb para naman hindi sayang yung paturok natin, di ba? Huwag tayong umasa sa turo pero ayun na siya. Kontuwa sa galak. Tsaka lang so dito lang kakain kasi ako lang hindi makakain nito. Meron. Kanin is life sa kanya. Pero masarap ito, mainit eh. Oo, mainit mo. Kasi may tumigas. Rice siya. Nunod na yan. Yung isipin ng kanin guys. Huwag niyong pasaingin ng ano, mga nanay niyo, mga asawa niyo. Para hindi kayo makakain ng rice. Yung guys. Kaya mo kasi. Hindi mo pwede bigay kayo ito. Kaya mo. Sige eh. Ha? Tuhog eh. Ano bang tawag dito? Ponytail kimchi. Pero hindi na naka-ponytail. And syempre, cut nyo ang mga sweets guys. Kasi carbs and sweets, talagang galing pa sa akin mismo yun. Pero unti-unti nyo lang. Kung hindi nyo pa kaya, unti-unti nyo, huwag yung biglan. Kasi masama rin sa ano. Masama rin yung nabibigla. Halimbawa, nakakadalawang cup kayo ng rice. Gawin nyo na lang isa. Hanggang maging kalahati, hanggang maging 1/4, hanggang ma-umit nyo mismo yung, ano, yung rice. Ayun. Hanggang dito na lang po ang vlog namin. After na ito, mag-toothbrush ulit. Kasi si Damos, nag-skincare, hiinom ng gluta, para syempre lagi tayong glowing. Oh, kailangan good night. See you bukas. Good night ka na.
Right. Yung araw absent sa vlog ko. Ayan, bukas magpapaano tayo kasi ayan o. Medyo jelly-jelly na yung fats ko dito. Kailangan maano siya. Ma-RF. Para ma-tone ba yung arms? Tawag doon. Yan. Good night. Jiggly.